넘어서 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳을 light up the sky 두 눈을 보며 I kiss you bye 실컷 비부사를 골종이가 된 너의 하나 둘셋 How you like this? Kinuha ko lang. Kabay sa akin, konti lang. Sige, kaya ako naglawin ako dito sa wala. Sukan ako, nagsasawa sa wala. Ay, naawa ko lang. Nasa sila na. Nakita mo lang yung kilo mo kanina eh. Hinatid po kami ni Manny sa parada papuntang Pagsangan po. Hinatid po kami ni Manny. Pinababa na po. Hinatid po kami ng bicycle nila. Dito sa paradahan ng Pagsangan. Ang Pagsangan. Uwian na naman. Ito yung mga dala namin. Bye-bye! Salamat! Nandito na po kami sa Tungkoy. Dito na po tayo sa Real. May ako na lang. Nakasakay na po tayo sa place ng Santa Rosa ng van. Tayo po kung pasahero makabis. Palis na po yung sinasakyan namin van. Dito na po tayo sa work. Dito na po tayo sa complex. Baba na po kami. Dito na po kami sa complex. Nakasakay na po kami sa tricycle. Punta po doon sa bahay. Ito yung simbahan dito. Kami sa bahay. Nakarating na kami.
Mag-unboxing po tayo. Open na buksan na po niyan. Waiting na. Wow! Dalawa ito. Ngayon, may dalawa po tayong santol. Luto na po ito. Ayan, sinantol po. Ito po ay padala ni Malin. Salamat, Malin. Ito padala mo sa sinantol. Dala din po kami luya. Ito po yung hinukay ni Tia. Ni Tia Flor. Salamat, Tia. Ito padala mong luya sa amin. Ito, saan ka dito? Ano, nandun sa table. Ipinadala na sa atin ni Tita Mali. At, thank you Malin sa ano, sa kalabasa. Pinadala mo sa amin. Hindi ko alam. Ayan na. Yung isda. Nandito rin po yung sitaw na pinitas. Kanina pong umaga. Nadinala po namin dito sa Laguna. Ito po yung tanim ni na tatay at sa Tiya. Salamat Tiya at salamat po tatay sa padala mo sitaw. Ito po yung narabis kaninang umaga. Ang dami. Ang dami. Isang tali yun. 5 tali. Bibigyan ko po yung kapitbahay namin mamaya. Yung kamyas po. Ito rin po yung kinuha namin kahapon na kamyas. Mukha na Ate Huya. Salamat Ate Huya sa kamyas. Ano ba ito? Kasal. Ito po yung middle. Padala buhay ka na. At ipadal din po sa amin kasag. Bigay po ito ni Kuya Melvin. Salamat Kuya Melvin sa padalang mo kasag sa amin. Ayan. Yan yung bagungan. Galing alitan. Ito naman po yung galing alitas, yung bagungan po. Yung po pinipit namin. Binili nga na yun. Binili po ni nanay. Ang nanay Tracy. Salamat po nanay. Yan sa ano. Ito siya. Aba. At meron din po dito langka. Galing naman po ito kay Ate Jack. Salamat Ate Jack. Sa langka. Ano yan? Isda. Isda. At lagyan mo sa freezer ko. Meron din po tayo ito isda na midyad po. Yan. Galing sa alitas. Galing po sa litas. Dala ni nanay. At meron din po tayong walis. Walis tingting. Ito po yung kinayas ko nung pumunta kaming Pisa. Ito po sa tabing Agos. Ito po yung kinayas ko. May libre na akong walis. May bigay din po sa Ate Huyang bigas sa amin. Bigas po yan. Ay, bigas. Bigay po sa amin Ate Huya. Salamat Ate Huya. Hindi na kami bibili ng bigas. May bigas pa kami.
Salamat sa bigay na bigas. Ate Huya, Kuya Taran, salamat. At pamimigay na po si Gian ng sitaw sa mga kapitbahay. Hindi ko na po ipapakita. At ako po'y nahihiya. At mamimigay na po si Gian ng sitaw. Hindi ko na po ibibidyo sa labas.